Hello mga KSFT, today is Monday, October 25, 2021, and here's the news you need to know. Aprubado na ng Department of Health o DOH ang pagtuturok ng COVID-19 vaccine booster shot para sa mga healthcare workers at mga senior citizen. Target na masimulan yan bago matapos ang 2021. Ang mga tuturukan ng booster dapat 6 na buwan ng fully vaccinated. Pwede magkapareho o magkaibang brand ang ibibigay na booster shot depende sa natanggap na unang vaccine. Samantala, naitala ang unang kaso ng B.1.1.318 variant ng COVID-19 sa Pilipinas ayon po sa DOH. Itinuturing na variant under monitoring ang B.1.1.318 na unang na-detect sa bansang Mauritius. Ang unang kaso ay isang 35 years old na may travel history sa United Arab Emirates at dumating sa bansa noong March 5. Inilagay na sa low risk ang classification ng Pilipinas dahil sa pagbaba ng kaso at pagbagal ng hawaan ng COVID-19 ayon sa DOH. Sa ibang balita, tataas na naman ang produktong petrolyo ngayong linggo. Kasabay niyan, sisimulan na ang pamamahagi ng 5,000 pisong ayuda sa mga apektadong jeepney driver. Unang mabibigyan ng 5,000 pesos fuel subsidy mula sa LTFRB at DOTR ang mga jeepney driver mula NCR, Region 3 at Region 4. Diretso sa mga driver ang ayuda sa pamamagitan ng kanilang Pantawid Pasada Card. I'm Joseph Morong. Stand with us. Stand for truth. It's okay not to be okay. Pero para bang it's not really okay sa ating bansa? 3.6 million Filipinos ang nakararanas ng isa sa mga uri ng mental at neurological disorder. At 88 mental health cases lamang ang naire-report sa bawat 100,000 na Pilipino. Ang tanong tuloy, bakit maraming Pinoy ang hirap humingi ng tulong para sa mental health? Here's what you need to know. Mental health matters. Ang simpleng pagkalungkot maaring mauwi sa mas malalang karamdaman. Maraming uri ng mental health problems at disorder. Pinakakilala sa mga ito ang anxiety disorders, depression, paranoia, bipolar disorder, schizophrenia, obsessive-compulsive disorder o OCD, behavioral and emotional disorders lalo na sa mga bata, post-traumatic stress disorder, eating disorder, at psychosis. Ayon sa tugon ng masa survey ng Okta Research nitong March 2021, 28% ng mga Pilipino o 3 sa bawat 10 Pilipino ang nakakaranas ng emotional problems tulad ng stress o di kaya'y lubhang pagkalungkot. Sa kabila nito, marami pa rin ang hindi bukas sa tulong para sa kanilang mental health. Ayon sa isang systematic review ng Social Psychiatry and Psychiatric Epidemiology na Filipino Help Seeking for Mental Health Problems and Associated Barriers and Facilitators, ang stigma tungkol sa mental health bilang isang nakakahiyang sakit ang isa sa mga dahilang nagpe-prevent sa mga Pinoy na kumonsulta sa mga mental health professionals. So, malala siya in a sense na marami pa ring Pilipino ang hindi talaga informed kung ano yung mental health. It's alarming in a sense na it's affecting the people who needs mental health care. Kasi instead na humingi sila ng tulong, ang gagawin nila ay kikimkimin nila sa sarili nila yung problema nila until it's severe. Kung merong victim blaming, meron din tayong blaming the patient. And this causes a lot of stigma. And we're just talking about the household, ha? Meron pa yan sa community. Lalong hindi magsasabi yung mga bata sa komunidad kasi nga, Filipinos have this strong culture of saving the face. Ito palang stigma na to nanggagaling mismo sa tahanan, sa komunidad. Nakasaad rin sa systematic review na ito na naging factor sa desisyong magpapakonsulta ang iilang kaugalian at paniniwala ng mga Pilipino. Maraming talagang barriers na kinakaharap ang mga Pilipino when it comes to seeking help, professionally man yan or with friends or families. Bukod sa structural systemic problem, isa dyan siguro yung ating cultural trait. Ano nga ba ang behaviors and beliefs na nagsisilbing unhealthy coping mechanism ng mga Pinoy pagdating sa mental health? Una, likas na masayahin ang mga Pilipino.
Nag-uugat dito kung bakit hindi iniinda ng mga Pinoy ang kahit simpleng pagkalungkot. Mapasaya lang ang kapwa, ngumiti kahit may problema, at lilipas din yan. Ang ilan lang sa mga kalimitang sinasabi ng mga Pinoy. Dahil sa ugaling ito, hindi kinailangan ng mga Pilipino ang humingi ng payo sa mga espesyalista. Nagiging indikasyon din ito ng kanilang prinsipyong maging matatag sa buhay. Isa kasing dahilan yan ay yung ayaw nating maging pabigat sa iba. Lagi nating nasa isip yung ating kapwa that is deeply ingrained in us to the point that we are ready to sacrifice ourselves. Kaya ang pinapalabas natin, okay tayo. Pangalawa, kung hindi ukol, hindi bubukol. Sumasangguni lamang ang mga Pilipino sa mga doktor kung meron ng malalang sintomas na nararamdaman. Kailangan nating baguhin na humihingi lang tayo ng tulong kapag tingin natin ay hindi na natin kaya. Wala namang masamang humingi ng tulong. In denial ang mga Pilipino sa kanilang nararamdaman. Dahil dito, imbis na magpakonsulta, nagiging coping mechanism ng mga ito ang pagpapakita na maayos ang lahat. Higit pa rito, gusto nilang panatilihin ang normalcy sa bawat sitwasyon. Pangatlo, superstitions. Sa kontekstong ito, albularyo ang unang takbuhan ng mga Pilipino imbes na espesyalista. Ang biglang pangingisay na maaaring isang indikasyon ng seryosong sakit sa utak, hindi na bibigyang pansin dahil unang pumapasok sa isip ng Pilipino, sumanib ang masamang espiritu. Nagiging tampulan tuloy ng tukso at mas lalong kinatatakutan ang mga taong may sakit sa kaisipan dahil sa hindi tamang diagnosis sa kanila. Pero does that mean we have to negate the capacity of our albularyo, traditional healers, to help better a person's mental health situation? We shouldn't. We have to understand that mental health is an issue of well-being. Ang mga ito nag-uugat sa pang-apat na dahilan: pananampalataya, religious belief, at level of spirituality ng mga Pilipino. Kung hindi man maayos ang iyong kaisipan, may gumugulo sa iyong isip, at mag-breakdown ka any moment, dasal lang talaga, o ipagpasa Diyos na lang. Yan ang nirereseta ng mga Pinoy sa sarili dahil sa paniniwalang masosolusyonan ng pananampalataya sa Panginoon ang lahat ng problema. Kaya hindi na nagagawa ng maraming dumulog pa sa mga mental health facility dahil may simbahan na bukas para sa kanila. Bahagi din yan siguro ng kakulangan sa impormasyon ng mga tao kasi nga kulang na kulang din naman talaga yung pagpapaliwanag tungkol sa nature ng mental health and illness. May mga pagkakataon din naman na yung ating spiritual belief can actually help us. Cultural practice yun ng mga tao. Pero kailangan silang i-educate kung paano i-handle lalo yung mga malalalang cases. Ang pagkakaroon ng masasandalan tulad ng pamilya at kaibigan. Ang simpleng nandito lang ako lagi para sa iyo ay nagiging first level of comfort ng marami. Dahil napapagaan ang kanilang pakiramdam at nagkakaroon ng network of reliance ang mga Pilipino, hindi na nila nagagawang kausapin ang mental health doctors. Bagamat mainam ang social support sa mental health, nagiging protective factor ito para makapag-distress at isantabi ang ibang mas nakababahalang sintomas ng mental disorder. Kaya ang mainam pa ring approach dyan, yun nga, keep an open mind, laging magsabi na I'm here to support you kung kailangan mo ng tulong. But of course, we don't promise anything kasi ang siguro isang that could be disappointing and could possibly be triggering sa taong nagkakaroon ng problema sa mental health ay kung nag-promise ka ng support tapos in the end bibitiw ka. Is it helpful that we have several avenues wherein people are saying, I'm here to listen? And so the best thing to do during those times when someone is talking to you, someone is telling you what's going on, is to listen. Kung wala kang training, try not to give suggestions. Try to just listen and then provide the names, the actual names of these people
the institutions where these people are from, and provide assistance in reaching out to those people. Pero sa mas malalim na konteksto, ang mga dahilang ito ang nagiging first resort ng karamihang nakakaranas ng mental health problem dahil sa kakulangan naman ng suporta ng pamahalaan sa mental health ng bawat Pilipino. Idagdag pa ang kakulangan ng accessibility ng mga mental health centers. Ang nangyayari, like we treat mental health like it could be just a common flu na parang okay, hanggang ganito lang yung pwedeng i-provide na tulong, when in fact mental health conditions are long-term conditions which would require long-term solutions and long-term assistance. Ayon sa latest data mula sa DOH at WHO, sa buong bansa, nasa 92% na ang occupancy rate. Majority ng mga mental health centers ay located sa National Capital Region at mga major cities sa bansa, na pag-iiwanan tuloy ang ibang nasa liblib na mga lugar. Ang kaso ng mental health illness sa mga lugar na ito, napipilitang ikadena ng mga kamag-anak ang may sakit na mahal sa buhay. Bukod sa kakulangan sa wastong pasilidad, kulang rin ang mga mental health professionals na kayang mag-diagnose sa mga may mental problems. Meron lamang 2 o 3 mental health workers sa bawat 100,000 mga Pilipino. Napakababa sa WHO standard na 10 psychiatrists per 100,000 population. 3 to 5% lang din mula sa kabuoang health budget ang para sa mental health. Ito'y kahit pa pumapangatlo ito sa mga uri ng disability sa bansa ayon sa Philippine Statistics Authority. Nitong 2018 lang din naging batas ang Philippine Mental Health Act na layong pangalagaan ang mental health ng bawat Pilipino. Gawin itong accessible, mura at dekalidad. This is the systemic failure of the implementation of our Mental Health Act. The problem is, do we have the budget for it? So again, we need funding to train, large-scale training of youth leaders, of school organization leaders, community workers, community health workers. We need a large-scale training for those groups of people so that they can provide support when the professionals are still swamped with other cases. Sa tala naman ng National Center for Mental Health, nitong January hanggang July 2021, nakatanggap ang kanilang mental health hotline ng nasa 10,544 calls. Maaaring naging malaking factor nito ang pandemya. Hindi raw nakakabahala ang dumaraming tawag. Mas mainam daw ito at mas nagiging bukas na ang Pilipinong kumonsulta sa mga mental health professionals. We also need to recognize that each individual can be vulnerable. There's no harm in saying na lahat tayo ay posibleng magkaroon yan, dumaan sa ganyan. It's a recognition on our part na malaki din yung naitutulong. Tsaka syempre, idagdag pa yung sabi ko lagi, lack of information, lack of awareness. We have to let everyone in our society, in our community, to take part in building a society that is accepting and helpful towards the achievement of mental health. Tandaan na mental health matters. You matter. Ako si Regit Antonio para sa GMA News. Blockbuster pa rin ang Dolomite Beach sa Manila Bay dahil sa dami ng mga pumupunta rito, mapabata man o matanda ngayong nasa Alert Level 3 na ang NCR. Bukod sa hindi nasusunod ang social distancing, may ilang hindi tama ang pagsusuot ng face mask. Nangangamoy super spreader event nga raw ito. Puna ng ilan, sarado ang mga sementeryo ngayong undas para maiwasan ang dagsa ng tao, pero bakit pinapayagang magkumpulan ang mga tao sa Dolomite Beach? For the record, mga ka-Stand for Truth, isasara ba sa publiko o hindi ang Dolomite Beach sa Maynila kasabay ng dagsa ng mga tao doon? Sabi ni DNR Undersecretary Benny Antiporda, hindi isasara ang Dolomite Beach. Linawin po ng hindi po pinagbabawal ang mga bata sa Alert Level 3
mga open areas. Yung mga open air po, pinagbabawal ito sa indoor. Pinapayagan po kasi wala akong malinaw pa na ordinansa dito po sa Maynila na nagsasabing bawal. But again, if the local government will say na ipagbabawal yan, then that's the time po ipagbabawal natin. Dagdag pa ni Antiporla, gumagawa na raw sila ng paraan para maiwasan na maging super spreader event ito. Meron po tayong mga marshals and sinasabihan po sila na yun nga pong social distancing and yung wearing po ng face mask ay hindi po maaring malabag ito. Dapat ay hanggang 5 minuto lamang daw ang tagal ng sino mang tatapak sa Dolomite Beach. Kanina sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque na bawal nang pumasok rito ang mga menor de edad 17 pababa. Well, nagkaroon na po tayo ng panawagan kanina, mga kababayan. Talaga naman po yung Dolomite Beach na yan is for the enjoyment of everyone, pero wag naman po sana maging dahilan nga para maging super spreader events yung Dolomite Beach na yan. Kinakailangan po talaga, nandiyan pa rin po si COVID, mas hugas, iwas. Para na po tayong sirang plaka at nananawagan po kami sa ating kapulisan sa Maynila, siguraduhin po natin na lilimitahan natin yung numero ng bibisita sa beach na yan, nang sa ganon ay magkaroon po ng social distancing. Pero ngayong araw makikita pa rin ang mga bata sa Dolomite Beach at kumpulan pa rin ng mga tao. Pwedeng super spreader event siya. Pero kung nasunod naman sila sa minimum public health standards, hindi rin basta-basta magiging source ng hawaan kung may face shield at saka may face mask, nagsa-social distancing. So yun ang pakiusap natin. Naglaan ng 389 million pesos para sa Manila Bay Rehabilitation Project na bahagi raw ng beach nourishment. Nauna nang sinabi ng mga eksperto na mas epektibo pa rin ang pagtatanim ng mangrove kaysa sa ginawang Dolomite Beach. Kung kayo ang tatanungin mga ka-Stand for Truth, dapat bang isara muna sa publiko ang Dolomite Beach habang may banta pa rin ng COVID-19 sa bansa? Narito naman ang sagot ng ilan natin mga ka-SFT. And that's all for today mga ka-SFT. Don't forget to like and follow Stand for Truth GMA Facebook page for the latest updates. I'm Joseph Morong. Stand with us. Stand for Truth.